So guys, I am preparing now our shabu-shabu. Ito nga po yung mga balls, iniwa ko po siya ng ganito kaliliit para madami po siya. Then, ito pong noodles na to ang gagamitin natin. Jin ramen na mild lang. Kasi po may bata nga. Pero kung walang bata, pwede tayong gumamit. Next naman, nagpakulo po ako ng tubig. Then, ilalagay ko na yung mga balls natin. Uunayin muna natin maluto yung mga balls natin. Hihintayin natin mamaga yung mga balls bago natin ilagay ang noodles. So guys, i-check natin. Ay, kumukulo na. Ay, wala akong mic. So guys, i-check po natin kung kumukulo na po yung ating balls. Kumukulo na po yung ating balls. Yan po, yung iniwa ko po siya ng maliliit kasi nga po, pag pinakulo natin, lalaki pa siya. Ayan, tingnan nyo, lumaki siya. Next naman, ang isusunod natin yung ating noodles. Ang nilalagay kong noodles, 2 piraso. Then, hintayin natin lumambot yung noodles. So, ilalagay na natin yung pinaka-seasoning ng noodles. Ito po yung magpapalasa sa kanya. Sa shabu-shabu natin. Then, halo. Alam nyo po, mag-try po kayo nito. Sobrang sarap. Pag gusto nyo po ng kakaibang panlasa, mag-try po kayo. Makikita nyo naman po ito sa mga supermarket. Yung malalaking supermarket po sa mga maliliit. Yung mini-mark lang. Yung mga mini-mark po. Minsan wala silang balls. Pero yung Jin ramen na yan, kahit saan po, malimit ko nang makita yan sa mga Anpamart, sa mga SM. Then, halo. Matigas pa po yung noodles natin. Yung balls natin, okay lang yan. Man ko, kung okay na yung lasa. Mild lang po yung lasa. Medyo mahanghang din siya. May pagkamahanghang din pala yung Jin ramen siya. Yan po, luto na po ang ating shabu-shabu. Then po, ang gagawin natin, ita-transfer po natin sa lalagyan. 3 lalagyan nga po ang nandito. Gusto ko mainit mo sa bowl.
noodles na pala sa baba. May tissue. Tanggalin mo yung katabi. Init yan. Sorry. Sobrang aga. Huwag naman. Ang talaga. Hindi siya masyadong maraming sabaw. Okay lang. Wala kasi siyang lasa pag marami siyang sabaw. Wala kasi ito tayong barbecue. Yung ano mo ba yung ano? Hindi, yung ayoko yun. Yung ano, yung binibili kong ano ba yun? Yung barbecue ano, para sa shabu-shabu. Ano ba yun? Ay? Yung favorite ni Alay? Ito ang Chloe, gusto ni Chloe. Red Bull. Guys, mas pag nakakita po kayo sa SM yung Red Bull na barbecue sauce, bili po kayo nun kasi po yun po yung masarap na ilagay sa shabu-shabu. Yan guys, luto na po ang ating shabu-shabu. Yan po ang gagawin natin, kakain na tayo. Kaya halika na, kain na tayo. Bakit sawa ka na? Luto, 6 minutes. Luto na po ang ating shabu-shabu. Oo, wala eh. Ano yung gin ramen, Shai? Shai. So, okay na po yung ating noodles. Tama rin ang sabaw natin, hindi masyadong masabaw. Next naman guys, ang gagawin natin, ilalagay na natin sa lalagyan ng ating shabu-shabu. Yan, kain na tayo. Sige din, kain lang din. Kain na po tayo. Chloe, gusto mo? Ayaw mo na? Wala po siya masyadong sabaw. Masarap po siya. Tapos po bubuksan mo po yung kimchi. Tamaan po natin siya ng kimchi. Sayo. Kimchi. Sobrang sarap ng kimchi. Parang alak siya. Bagay na bagay yung dalawa. Yan kimchi. Yeah. Hindi po sila kumakain ng kimchi. Balls. Ito po ay shrimp balls. Prawns. Yun po yung isa sa masarap sa balls. Yung shrimp balls, prawns po ang tawag. Then, yung ito naman po ay tofu. Lahat po ng balls na to masasarap. Quality po. Yun nga po. Yung tofu, yung kinain ko tofu. Next naman, ano kaya itong lasa yun? Nakadalawang tasa na po ako. Titikman ko ano itong lasa.
No, ano kaya yun? Walang pamimpla. Chloe, may soft drinks pa tayo sa rep, di ba? Oo nga, be? Mag-yelo na ba? Ito! Eh? Hindi binaba. Kaya. Ha? Man mo? Ha? Pag hindi ka mahilig sa mga fermented, Na fermented. yung pag fermented, yung parang, Ay, akong laki. ang tawag lang. Parang maasim sarap. Gusto mo? Sabihan. Oo nga. Parang pag piniperment mo yung mga bagay, yung tendency na naglalasang alak. Ito ano ito? Di ba kala ko gusto mo ito? Ano ba yun? Kung isang to ay yun ito. Ano sarap doon? Hindi ko alam anong lasa nun, pero masarap yung green na yun. Lasa sa ano? Ano? Lasa siyang siomay. Lasa yun. Ito pong shabu-shabu to. Favorite ko ito ng anak ko. Kaso lang wala po siya dito, nasa Maynila. Kung nandito po yan, may kasama ako dito. May kimchi, masarap po ng kimchi. Sarap nga ng pagkagawa. O yung sauce dati natin dito, yung ano, Ay, yung dami. Hindi siya ano. Ay, kinain ko ba? Ano? umaga, may kinain ka na, umay ka. Kakain ka ng kimchi, mawawala. Masaya ko ba kumain ng beer? Beer? Masala. Dapat lasang beer na, hindi mo lang mag-up. Lasang beer lang, pero hindi naman siya, yung beer kasi sobrang pait nun eh. Eh, ito dun sa... Tignan ko yan. Wala dito. Ano try mo ang malaki? Ay na, anak ka ng dami mo nang nakain naman na nakita nila. Yung dami ko. Hmm? Ang lutong pa po ng kimchi. Ilang minutes na? 5 minutes. Oo, talaga. Di ba? Meron na akong video para sa premiere. Meron na po akong video para sa premiere. Ito nga yung magluluto ka ng shabu-shabu. Sarap. Nilapit po ni Chloe yung mic ko sa bibig para matakam daw po kayo. Huwag yung sa sabaw, dali. Wait lang, para dito.